First time na anak ko uminom ng fiber. Pinainom ko siya to be healthy. Healthy and wealthy and wise. Yan ang mga wise na tao. Gusto maging healthy to prevent illness. You shake, shake, shake. Over it. Then shake, shake, shake. At ako'y nag-prepare na ng makakain namin. And then 10 minutes to 15 minutes ay kakain na kami. Para kami ay, eto naman, i-mix ko yung sa akin dahil wala naman ng bottle na iba. At ito naman, mix ko para sa kay Edgar. Oh, see? Para kaming lahat ay iinom. Ayun, diretso. Straight. Very good. Yes. Wow. Ubos. Thank you. Thank you, Lord. Kakain na kami mamaya. Okay? Ito, tatlo kaming iinom. Si Marco hindi raw muna. Inom din ang lakay ko. Sige. You place it inside. Mix it. Shake, shake, shake. To mix it, we must have to shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Okay. Ayan. Okay na. You drink it straight. Dami naman. Straight. Busog na ako nito. Busog ka na? Oo nga, yan pa lang. Busog na ako. Na. Straight dahil yung fiber yan magtikan yan eh. Oh, wow. Very good. My whole family is drinking the fiber Unicity. Then next is me. Ay, okay na. Ako naman, mag-shake din. Hindi lang kayo ha. Tayong lahat ha. Okay. I-shake mo lang kahit 5 seconds lang. Okay? And then, drink it straight. Ang sarap. Okay, success today! Thank you, Lord. First time ni Edgar at ni Gian na sumali sa wellness journey. Okay! Ito, hapunan namin. No, yan ang ininuman namin, no? Nag-fried rice ako ng napakasarap. Nilagang baka, sinigang. Ang ingay naman dito. Lahat na ay, lahat ng sound. Minom ako ng gulaman, ng manginasal, tapos may fried, pritong bangos at pritong, hindi ko alam kung anong isda yun. Espada ba yun? Espada. At nagkamay ako. Kain tayo. Ang sarap kumain. After taking the fiber, walang guilt. Kain ng kain. Ito lang ang diet na hindi nagda-diet. Ito lang magpapapayat ka na hindi ka mag-diet. Kainin mo lahat ng gusto mo.